Grabe rin mga buddy, magluto tayo ng iskabitse mga buddy. Ha? Magluto tayo ng iskabitse. Ayan pa. Prito ko pa. Ayan. May konting anghang. Iskabitse nga may konting anghang mga buddy. Ito mga buddy. Sibuyas. Ahos. Ayan natin na luya, sibuyas at ahos mga buddy. Ilagay ko na. Tapos red pepper. Ayan. Tapos lagyan natin tong kamatis. Tapos mga buddy, lagyan natin carrot. Tapos mga buddy, lagyan natin ng sauce. Saka tubig. Suka. Para maasim-asim. Lagyan natin yung isda mga buddy. Mga buddy. Kabitsi. Buddy, luto na po yung iskabitse natin mga buddy. Ayan po ang resulta sa iskabitse natin mga buddy. Luto na po mga buddy. Okay, thanks for watching mga buddy.